twirls his opponent around so that he has an advantage. Tinamaan yun! That was a punch! Bumagsak si Manny! Kamakailan lang ay yumanig sa mundo ng boxing ang ginawang pahayag ng veteranong Pinoy boxing referee na si Carlos Padilla. Sa isang interview kasi ng WBC YouTube channel ay sinabi ni Carlos Padilla na sa laban ni Manny Pacquiao noon kontra sa Australian champion na si Nidal Hussein, inamin ni Carlos Padilla na pinabura niya o dinaya daw niya ang 10 seconds count noong bumagsak si Manny Pacquiao nang matamaan ng isang left straight ng Australiano. Tansya daw niya ay umabot sa 18 seconds ang naturang bilang. Nakita daw kasi niya na wala na sa tamang kaayusan ang mata ni Manny Pacquiao sa sobrang pagkahilo, kaya naman sinadyang binagalan daw niya ang bilang para makarecover si Pacman. Because his eyes are like a cross iron. So I prolonged the count. Tinapos din daw ng ring doktor ang laban dahil sa may malalim na sugat na sa kaliwang kilay ang Australiano mula sa suntok ni Manny Pacquiao at di na daw ito pwedeng lumaban pa. Tinigil na! Pero sa interview ay kasamang inamin ni Carlos Padilla na di daw talaga mula sa suntok ni Pacman ang sugat sa kilay ni Nidal Hussein kundi sa isang headbutt. Dahil sa naging desisyon ay nagkagulo sa ibabaw ng lona ang magkabilang kampo. Nagprotesta sa naging hatol ng mga hurado. Makikitang galit na galit si Nidal Hussein pati ang veteranong coach niya na si Jeff Fennick. Tinigil na yung laban! Nagrereklamo si Fennick! Nagrereklamo yung kampo ni Jose, nagrereklamo at meron pa rin bumabato rito. Isa pa sa nakakagulantang na inamin ni Carlos Padilla ay ang sinabi niyang may tao daw sa kampo ni Manny Pacquiao noon ang lumapit sa kanya at humingi ng tulong para kay Manny Pacquiao. Sinabi umano na importanteng manalo si Pacquiao sa laban para mabigyan ng tsansa na makalaban sa isang world title fight dahil sa laban na yon ay bit-bit na ni Manny Pacquiao ang WBC International Featherweight title. Nabulabog ang mundo ng boxing sa isiniwalat ng veteranong referee na si Carlos Padilla sa isang interview at umabot kay Nidal Hussein ang naturang balita na siya namang ikinagalit ng dating Australian champion. Nagpost ito sa kanyang social media account, nagpahayag ng kanyang pagkadismaya at nanawagan pa ito sa WBC na magawa ng aksyon ang naturang pahayag ni Carlos Padilla. Di nakapagpigil sa galit itong si Nidal Hussein dahil sa laban nila noon ay undefeated siya at Australian champion. Under pa siya ng isang veteranong coach na si Jeff Fennick at maraming magagandang oportunidad sana ang nag-aabang sa kanya kung sakaling nanalo siya sa bakbakan nila ni Pacman. At dahil sa kanyang pagkatalo ay umabot pa ng 4 na taon bago siya nabigyan ng pagkakataong makalaban sa isang world title fight. At sa mga panahong iyon ay naging 3 division world champion na si Pacman at nasa kasagsagan na ng kanyang kasikatan. Lumalaban na siya sa mga halimaw ng Mexico gaya nila Marco Antonio Barrera, Juan Manuel Marquez at Eric Morales. Kung napanood niyo ang labang Manny Pacquiao kontra Australian champion Nidal Hussein na ginanap sa Antipolo City, ano ang masasabi ninyo sa naturang laban? Kung hindi ba si Carlos Padilla ang referee o hindi dito sa Pinas ginawa ang laban, ay talaga bang matatalo si Pacman? Usap tayo sa comment section mga pre. His opponent around so that he has an advantage. Tinamaan yun! That was a punch! Bumagsak si Manny! At kung di pa kayo nakapanood sa highlights ng kanilang laban, ay sabay-sabay nating balikan ang naturang kontrobersyal na bakbakan. Manny Pacquiao! Any question? Patch blood. Walk to the court. Kilala sa showbiz at sa larangan ng boxing. Pero ito si Manny Pacquiao. Ito po, Nidal Hussein ng Australia. Partner, big ang wingspan ni Manny Pacquiao, less than 66 inches. Pacquiao now trying to move inside. Sa katawan, umaatake ito si Manny Pacquiao. Okay, yun na. Umaatake naman yun si Nidal Hussein ng Australia. Mga kaibigan, wala pong talo ito. 19-0 ang kanyang record. Followed by easy left straight. Sunod-sunod by Manny Pacquiao. Ooh, a right by Hussein to the face of Manny Pacquiao. Manny Pacquiao. Magandang nakakubli itong si Hussein. Ayan. Nidal Hussein has been taking some severe punishment here. Just in case tumagal itong laban na ito. All right. Ooh. Talk about power. Yes, Manny Pacquiao. Going to the face of Nidal Hussein. Right to the body. Is right. There's a good left.
focus po ito si Nadal Hussein. Ito si Nadal Hussein. Now he goes on the attack again. Manny Pacquiao leading off with his right. Good right to the head by Manny. Sa katawan naman si Hussein and a right to the face by Nadal Hussein. That's the end of round. Sa first round, nakita natin talaga lumusot mo. Ayun, lumusot yun. Right and left. And again, Nadal Hussein is awkward and dirty. Gano'n ha, 30. Well, that was the Left hook, uppercut by Manny Pacquiao. Umamin to give moral support. And ang kapatid na si Hussein, a bantamweight undefeated contender. At mag-iingat ito si Manny Pacquiao. Maraming pinapakitang irregular na mga tactics si Hussein. So Carlos Manny Padilla has his work cut out for him. Tinuturo niya si Manny Pacquiao. Ginagamit niya yung ulo. Del Hussein. Congratulations by Manny Pacquiao, another right. Alam niya si Manny Pacquiao in his last 2 fights. Nagka-average lang siya about 2.5 rounds each. Even before he went up the ring. Ang daming ginagawang tactics ito si Hussein, and Padilla should give him at least one warning. Very tense. Spin natin dito. This is opponent around so that he has an advantage. Tinamaan yun! That was a punch! Bumagsak si Manny! Naku, delikado dito si Manny. Delikado dito si Manny. Tinatanong ng Carlos Padilla. Mukhang hilo pa. Hilo si Manny Pacquiao. Delikado si Manny, mga kaibigan. Hinahabol nila yun. Good right by Hussein. Hilo pa rin si Manny Pacquiao. Papatumawak muna si Manny. Yan, lumayakap si Manny Pacquiao. Pero nire-rest rin siya nitong si Nadal Hussein. At sila gamitin ng siko. Yung siko. 1-point deduction. Now being given a 1-point deduction. Nagreklamo si Jeff Bennett. Mabigat sumuntok ito si Nadal Hussein. You're hurt! Ito si Manny Pacquiao. Malakas sumuntok ito. Tsaka bukas mo si Manny. Nabigyan ng, again, the shoulder. Gumagamit ang shoulder at saka siko ito si Nadal Hussein. Gagamit ko na Nadal Hussein lahat ng klase ng gimmick dito, no? Pero yung knockdown, mga kaibigan, that was a clear punch. Kaya nakapagpahinga si Manny Pacquiao eh. Yung winawarning niya siya, tinanggal siya ng 1 point ni Carlos Padilla. Good left by Manny Pacquiao. At sa loob. Siko. Pacquiao. On the attack. Good right by Manny to the head. Very rules. Well, palagay ko, yung si Lapalote na nakalaban ni Gabriel Casiote na disqualify. Yung minisa. Ito, si Manny Pacquiao, mga kaibigan. Malaking pagsubok ito para kay Manny Pacquiao. Good right by Nadal Hussein. Bumagsak po si Manny Pacquiao in round number 4. Ito, makikita ko ito para kay Manny Pacquiao. You also wonder, tapos ko yung foul. Maganda yung pikada sa katawan. Pero ayun na naman. Bumalik na naman ito si Hussein. Manny Pacquiao. Bumalik si Hussein. With his own left. Tumama yun, partner. Yeah. Hindi nagbabago yung expression. Look at right by Manny Pacquiao. Ano right down now. Padilla, baka siya nanaktan dito. At dapat partner, i-boxing na muna ito si Hussein. Uy, ano naman yung siko? Yung siko na naman yun! Oh my gosh, grabe yun! Sigo yun! Pati ulo niya, ginagamit eh. Lahat. Well, we did say, partner, no? Very early in this telecast that yung scouting report niya na galing sa ating kaibigan, Gavin Evans, who's an English writer, he did describe Hussein as awkward and dirty. Medyo natigil dito si Hussein. Ayun, kaliwa. Ngayon, layakap po. Saka sumuntok sa loob. At saka during that clinch, nakita ko kumindat siya doon sa kanyang corner. I don't know what that meant. Ito na naman, gumamit na naman ng siko. In its last 10 seconds, Ito, walang halos ginawa si Nadal Hussein sa round na yun. salubit si Manny Pacquiao. Uy, very aggressive. Ang lakas doon! Ngayon, umatake si Hussein. You see it in his eyes, partner, no? Ito na naman yung left jab galing kay Hussein, and he transforms that immediately into a
Atake ito sa Nadal Hussein. And again, hitting during the break. And again, nakita na naman yung siko natin. Oo. Yung siko ni Hussein. Last and second sa game dito dahil matindi po ang laban ni Manny Pacquiao. Bukod sa malakas manuntok, malakas din mandala. Paulo definitely ahead on points si Manny Pacquiao. Pinupunto rin ni Manny Pacquiao yung sugat niya sa kaliwang kilay. With 11 KOs, good right-left combination by Manny Pacquiao. Sinusugat ni Manny Pacquiao si Nadal Hussein. Who's up against the evidence? Sa kanyang record with 7 first-round knockouts. 7 first-round knockouts, ha? Pero dapat siguro si referee Manny Padilla, itigil muna itong laban at tawagin yung ringside position. Baka dapat itigil na ito. Dugo na yan eh. So anong klase boxing ang pinapakita nitong Hussein na ito? Ito naman! Oh my gosh! Ano yan? Walang warning! Off the break! Ito, sumusugod na naman si Nadal Hussein. And again, the head. And again, Ayan na naman! during the break. There's a right by Manny. Good right by Manny Pacquiao. Yung pa rin ang pulupunti rin niya. Yung putok. Yung sa kaliwang kilay ni Nadal Hussein. And there's the bell. Sumuntok na naman! Sumuntok na naman dalawang beses si Hussein after the bell. At pinambabato na rito ng mga bote. Sumuntok pa ng dalawang beses ito si Nadal Hussein. Nagkapatuhan po ng mineral water bottles. Emotion will get the better of you. And you will lose your head. Good right by Manny. Just before the bell started to start the round. Ito na. Right on the left by Manny Pacquiao. Combination. Left by Hussein. Nakabalik si Hussein kagad. Sayang lang. Kung wala sana yung dirty tactics, maganda sana ang laban dito. Other Payet. At partner, Carlos Padilla, hindi niya tinatawag yung ringside position. Bakit niya? Ayun, yun. Tatawagin na ni referee Padilla yung doktor. Ano na daw yung sugat? Ayaw. Sabi, hindi na raw pwede. Tinigil. Tinigil na! Tinigil. Tinigil na yung laban! Nagreklamo si Fenix. Ano ang masasabi ninyo sa naturang laban mga pre? Ang inyong komento, suhestyon at reaksyon ay welcome na welcome sa comment section. At pati si Nadal Hussein. Nakikipag-away si Hussein. Ito si Hussein, nakikipag-away doon. Hindi pa tapos itong boxing mga kaibigan. Ayan, Hussein has lost. At inaawat ni Lito Mondihar. And still WBC International Junior Featherweight Champion Manny Pacquiao. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.